Ayan po, luto na siya. Kasi yung pusit po din naman yan niluluto ng gusto. Ayan po, good morning. Morning pa naman eh. Kasi alas 10 pa. Alas 10 pa lang. Ayan nga, sinubukan na yung motor, umaandar na, nakahigop na ng tubig, luminaw na yung tubig. Ngayon, yung vlog naman natin yung nagagawin ay yung pag-layout na nila. Layout ng gripo. Para dito na ano, tawag niyan? Layout ng outlet. Outlet ng tubig. Tama, ano ba yan? Pero so, ito na. Layout ng mga PVC pipe. Layout ng PVC pipe. Linya ng mga PVC pipe. Linya. PVC pipe. Ayan, asawa ko naggagayat na ng mga recipe. Makalat ang ating bahay. Sibuyas, bawang, luya. At yung papaulam natin sa kanila ngayon ay pusit. Adobo na pusit. Binibiro ko sila kanina. Sabi ko ano lang sana, bagoong. Ay, alamang. Yung isa nasapo sa kanin. Yung pala, paborito din pala nila yan. Lalagyan ng kalamansi, sili. Sapo sa kanin yung tawagin sa amin dito sa Bicol, balaw. Napakasarap talaga nun. Sarap. Ako sa banana. Kaso parehas kami. Hindi na. Bakit ganyan? Dati di naman. Oo, dati nga sarap yan. Yan ang mga paboritong ulam kasi mas lalong napaparami pa nga yung kain ko dyan. Naglalagay tayo sa garapan. Wag ganyan. Tapos nung nasa Maynila ako, matik yan. Pag umuwi ako ng Bicol, magbakasyon ako, may dala ko niyan isang garapon na bagoong. Ay alamang. May mga taba, may sili. Ibig sabihin yan. Wala kung bakit ganyan na. Mga kandalo. Ano ba yun? Oo, nag-iiba na yung ano. Ano lang naman yung tumatanda eh. Yung, Kalabaw. kalabaw. Kaya sa isip ko, ano pa rin. Parang bata pa talaga. Isip bata. Yan na. At ako na nervous ko. Sama ko nagkamali ako. Alin dyan? Ay ko wala, walang yung kuhan. Alin? Wala yung pagin. Bilog. Yung sa grinder. Ay di, Iba yun. dapat nagpuli.
Mali. So mismo ko sa dia parang washer yan sa nakabutang sa lugar. Parang Buko pa di. ko ano pang ipitan na to grinder. Ako di kay bang kuan. Bubutang sa tanim paglakad to ah. Dan. Parang kwarto niya. Ay, iba mo na. Anak ko yan dating plastic anak. Tuloy-tuloy pa rin yung ano. Pagdawa. Ay, sa din na gripo. Ay. Sa gripo sa di ka tugsok. Wala, nag-grip na tayo ah. Na sinasabi ko. Mabuti nagpaalala ka. Oo. May gripo tayo dyan. Para lang naman yan. Sige na. Ikaw bala. Parang hali. Basta dito banda, may gripo tayo. Para pag nagluluto kasi ko dyan sa dirty kitchen na nagmamadali, bubuksan ko lang. Ay, sa kanto. Asa ko ng kondo. Sabon. Mas, Sabon kaya. Napatulog sila. mas maganda yung may abang-abang na. Pili sa loob. Malagyan ko kaya ng gripo sa loob ng kwarto. Ikaw, wala mabuti. Ikaw din magkakabit. Kami magkakabit lang. Sa loob ng kwarto. Yung ganyan na ano ko tugsok, yung ganyan na tangke, maglagay ng tubig pataas, umakyat kayo sa taas. Kahit nasa baba yung ano. Okay, yan. Na may pressure siya. May pressure. Kaya pag mo lalagay ka sa taas, huwag mo alis yung tangki. Oh, para May ko naman dun eh. May floating Oo. pool. matagal pa naman yan papagawan nila. Second floor. Dapat nga pala nagpalagay ng gripo talaga sa taas ah. Para doon na maglalaba, doon na rin magsasampay. Wait, may kuwan sa taas. Huh? May kuwan sa taas. Lalagay ako ng ano, kubo-kubo sa taas. Doon na maglalaba. Sana next time na. Kaya na yun ni Bayaw. Agad ka. Parang butan sa agad, taking mo ako. Ayos, Silvio. Dali naman itong kuwan eh. Pag kuwan, putuling lang naman. Oo. Dali itong dugtong. Lagyan ng tea. Di tulad ng mga bakal na talagang magtatara ka pa. Ito sa aming kato, utak. Buray, bago ikakuan. Pero mas maganda talaga yung ano, PVC. yung PPR. PPR. Yung PPR na ngayon. PPR talaga yung mas maganda. Bakal kasi ngayon. Ito lumulutong to eh. Tatlong taon na lang yung bakal ngayon. Kuha na. Expired na. Putol na. Ay, kuha na. Butas-butas na. Butas-butas na. Nag-i-expired yan. Kaya nga yung slab baga. Yung slab. Kapag yung bakal medyo dikit ng uso sa ano, pag expired nung bakal, lolobo na yung simento. Itutulak niya. Pag pinalawa. High-tech talaga yung gamit mo. Yung iba, lagari yan. Pero ngayon lang naging tubiro. Kasi walang gamit ko lang yung gamit. Walang metro. Ayun nga, kasi 10:54 na, sila nandyan tuloy-tuloy pagtrabaho nila. Magluluto tayo ng ulam na pusit, adobo. Sangkap natin ito ng luya. Luya o ginger, bawang, kamatis, sibuyas, sili. Siyempre, di mawawala yung ating oyster sauce. Mamasit oyster sauce. Yan, dire-diretso na yung pagluluto natin. Okay? Let's go! Okay. Ang first ay
puti ka. Di man na. Ano dito? Ha? Di man na video. Bigla tayong naggatong. Naubusan ng gasol. Ito na yung linyahan nila. Simula doon, punta na rito, dito. Kasi dito may gripo yan. Papunta ron. Yan, papunta ng CR. Dito naman. Kasi dito nga dapat may gripo, sabi ng asawa ko. Yan, may gripo na diyan. Kasi dito siya maglalaba. Dito siya maglalaba habang nagbabantay doon sa tindahan, para pag naglalaba siya kita niya yung kung may bibili. Ayun, sarado mo na tindahan ko kasi walang laman. Nagantay pa ako ng sahod ko. Tapos dito naman sila papunta. Tara, Nay. Nandiyan lang ang lababo. Nangangasta. Suksukong ko yung ano, marang ko kuya, lugong ko yung ano. Arin, Asurot. dama ng soro. Dito, buwan. Salnop. Oh, salmo. What? Dito. Naubusan ng gasol. Pag binubuinas na naman. Abusan tayo ng gasol.
Ayun, sabi ni ano, Inchong D, yung mga luto ko raw, parang yung trabador ko ay 7 trabador kasi laging marami daw, dalawa lang naman sila. Ganun talaga para ano, kasi ako pag nagpatrabaho ko dito, laging nialagaan natin mga trabador natin kasi dapat laging busog sila. Tapos nagkwento sila, may pinagtrabuhan daw sila na ano, na ganyan, tanghali na, di pa rin sila pinapakain. Ayun pala, di sila pakakainin. Kaya gulat sila nung dito sa akin nagtrabaho kasi sa lahat daw ng pinag-anuhan nila, dito lang daw sila talagang kumbaga busog. Okay na. Lagi daw silang busog. Ano nang mag-alaga sa trabaho. Bago magtrabaho, kain muna sila. Tapos, merienda. Tapos, tanghalian. Meron doon. Tanghalian. Tapos, paghapon. Bago umuwi, kain ulit. Ang sabi ni, ano, Kuya Inchong din na, ano yung sabi nun? Ano ba sabi niya? Sabi niya, yung iba daw na ano dapat daw kung may na magpasahod, bawi na lang sa kain. Kain na tayo, Perixok! Yan, pinang. Kain man tayo. Muna to. Sabi ni kong nang agaw ng lakas. Sup-supan. Nagap ko man sa bakla. Sabay din. Dodong. Dodong ni Diding. Tanggalan ka, nag-ilum-lum kaya? Nag-ilum-lum? Pagka, masa. Matras, tinatras. Sinibong isip mo. Boto. Pero dito nagparahula ako pa. Amot, pinapalinaw. Yan, malinaw na bakla. Kaning mauga sa tangke. Kain na muna. Mamaya na yun. Ayan po, kain na muna kami. Kainan na muna. O sige na. Di lango ah. Kain tanghalian. Sige, bira. Talaga yun. Wala mo, na-request. Ay, muna yung uunga mo, di ba? Di pang saw-saw. Kain po tayo. Kainan. Ma, sabay na ma. Sige na ako. Oh. Tayo kain. Kain. Wala ulang tapunan ni bayaw mo. Mangumun-ngumun mo. Bawal mahiya. Kain lang. Yan ha. May buka ako. Ay, lang ba itong Ito pagkinig? yung ulam na di niluluto ng gusto. Tumitigas siya. May plastic pa yan, di ko binunod. Pag binunod ko siya, tatanggal yung mga itim. Ay, baka di. Lilibyan, nakalinun. Kaya nga nagkama daan namin ito. Bakit yung lasa na yan? Daan, binino. Kaya yun ang nagtutubig dyan. Hindi natin natubigan. Kunting ano lang yun, kunting toyo kasi maitim na yun.
Hindi lang kasi malupit to. Malupit sa high blood to. Kain po tayo mga viewers, mga sponsor na nanonood. Kain. Sige, laban na. Hmm? Huwag kang mag-alala sa pagkatapos yan. Habang nandito po kami, huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag kang ako iwanan ng kasama ko. Nilagay lang yung kanyang aaway. Lagi kong inaaway eh. Kaya palagi may hawak nung ikakabit ko. Saka bago ko papasok, ito try ko, maglalaban muna tayo. Lalaba tayo. Kaya ko yun, pag-isip mo. May ano pa? May dessert. May dessert pa. Okra ng Bigala. Trabaho sa Manila man. So, katrabaho na mo kanto. Ubay. May digyan ako. Ito namin ito tayo. Sige na, sabi na pati. Okra. Iprituin. Nagdatuyo. Wala ko siya ko yun. Ano? Ako na, puro ba yun niya? Ang galing. Mali pa ko nito. Tadakin ni Kalala ko. Pero yung iba, hindi kumakain ito. Ano ba? Yung sa kawan, di na kawan. Sabing magdudunan doon ang sila. Ito yung pinaglihaan ng asawa ko. Pag nagbubuntis yung anak ko niya. Okra. Ah, wala. Kanya. Madali. Talong, paborito ko makan. So, tangkay pa ganiya. Pag ako nag-trip kan, hindi ko alin yung sumin ng tangkay. Parang iungan, parang lulipap. Lang nirang para kagat-kagat. Yung para kang atakis niya. Kaya lolo yung nag-aon lang. Nagkamuti, sira man pag binaba ko, wala tawi yun. Sabi ko. Kalamansi, pura yung rago. Ang bago kinta mo sa kanisa na 50. Laban na nalalaman. Tawag mo pala na, pag kuha pa nun, no? Linggo. Diba, ako kung nagkakuman, wala nagtitinda. Makakaya naman tinayan, Leo. Sabi ko kasi dito sa kanila. Baka madayo man. Ayun naman no. Diba, pag-iikot na tingnan. Ayun, ang tara din. Hindi natalong. Kabarato ka na din. Basta po gusto sa Ang kulon niya. Mga pinsan gato na yung tipo. Basta dito, ito ang barangay na to. Halos lahat, talaga yung tao nila. Nagka-dilutong dyan yung... Kusod sana sa Parang bubon-bubon na sabi. Dami. Pagkukuha Baka sa nila. Kaya, diretso na ito ko ay pako siya ng kabansan yan eh. Kapag unaw kaya, babarinahan pa niyo sa simento. Pwede mo na ba iba rin ata ng tagas kakuan. Ito kaya kung Chris Manila ito kung Chris Manila ito ko yung kuha man sa dito. Kaya lang pang ng tagas kaya pagkabuo, pagkabuli. Babarinahan pagkatapos, bubutangan sa kawoy. Hindi, kinsakali ang kuha, agkukusan sa mga toks na pang siksik at tulog at kuha. Lubot. At sa barina. Oo. Ako pwede. Okay, okay. Pagkuha. Niluwas mo tangan yung nganon pagkakuan. Yung kasi niluwas mo na taning mabawasan nito mga komedito. Hindi sabi mo. Dan hindi ko kaya ano yun. Akong Chris Paano ko ba kaya ito? Ako tapos na. Tama ko yun to. Kain lang ka dyan.